gagawan ko ng cover. Ang size po nito ay 16 inches by 16 inches. So, ito na po yung nakat ko. Ito po yung right side. Ito naman po yung wrong sides. Sa wrong side po tayo lagi magguhit. So, ang size po nito 17 inches. 16 inches plus half inch plus half inch equals to 17. And then, ito naman pong haba 34. 16 inches times 2 plus 1 plus 1 equals 34. So, ito na po siya. Pag na-fold. Yan. 1 inch po siya. Natahiin ko muna yan. Itong zipper po yung gagamitin ko. Ito ay 15 inches. Unang tahiin ang para sa zipper. Ikabit ang zipper nang nakaharap sa tela. Tapos, nakastasin ko yung unang tahi kanina. Pag natastas na, tanggalin lang po yung mga excess na sinulid. Ayan, tie-in na yung dalawang side.
meron kayong pang-itching, daanan nyo para hindi magtastas.